Hello guys, good afternoon. Malapit 5 o'clock na higit na. Hapon na ako nag guys, nag-video kasi parang tinatamad ba ako na dapat sana matutuwa nga dapat ako gawa na na may magandang balita siya, pero pag pala guys, pag maganda pa ng balita may kabuntot na na pangit. Hindi naman talaga siya pangit, okay lang, pero syempre kumbaga na yung minahal mo na ba yung alaga mo, magto 2 years na ako rito bago nung umaga tinanong ko si ma'am kung magre-recontract ako, gawa na syempre dapat kung magre-recontract dapat mag-ayos na kami ng papel bago sinabi niya na yun nga yung alaga ko raw dadalhin ng China na kasi sa totoo lang naman talaga hinahanap talaga ng alaga ko lagi yung panganay niya na nasa China. Lagi siya daw nanaginip na nandito raw, wala naman. Tapos na lagi siya nanaginip, yung mga pinapanaginipan niya, mga patay na ng mga kapatid niya. Basta ibang mga niya. Kaya ako yung nalulungkot ako, sabi ko yung pilang naman marami namang amo na tsaka marunong ako mag-Chinese. Tsaka yung record ko rito sa Hong Kong okay naman, gawa sa una kong amo naka 3 years ako, sa pangalawa kong amo naka 10 years, bago ito magto 2 years ako. Kaya okay naman, wala namang problema ang record ko rito sa Hong Kong. Pero hayaan mo na, buti yun para ibang amo na naman. Yun lang, baka hindi na ako makapag-vlog doon, gawa dito malaya ako, 7 o'clock tulog na ako dito. Okay lang yan. Tsaka guys, ito pala yung hayaan mo yung na yan, lungkot, ito ang masaya, gawa na guys, ang tagal kong hinintay. Bali dapat pa to, last month pa dapat to na lumabas, gawa na may email yung si Lolo na 4 weeks ago na raw nila na send, wala. Tapos nag-request kami ulit kung pang second request, ayun kagabi binigay ni ma'am na kaya tuwa din ako, yung lungkot ko na yun na rin na wala rin, gawa na tabunan nitong AdSense na to. Okay na yan, hayaan mo dyan. Talsik laway ako maghanap na naman ba ni bagong amo guys, hayaan mo na, ganito talaga. Maraming salamat pala at ito dumating na talaga yung ko. Diba itong lahat tayo, ito ninaasam-asam natin na dumating. Ayun, salamat naman at dumating. Tingnan mo pala yung bahay namin guys, parang nasa lang, nasa probinsya ka lang. Tapos ito, kita mo ito ginawa ni Siro, yung exhaust fan, tinanggal niya. Kasi yung amo kong lalaki, yung kung mga kabinet namin, mga sinisira niya bago pag hindi niya naman mabalik. Puro tingnan mo ito nga, tingnan mo itong namin, ito magic. Ito. Ayan natatanggal na yung mga tanggal na yung mga tiles. Ko lang, kinakabit ko lang. Puro na kasi ito yung ayaw na bumalik ko kanina, nadikit pa to kasi ito yung lumang bahay ito ng matanda, ilang taon na siya rito. Siyempre walang kasama, sinamahan itong ni ma'am tsaka yung asawa niya, kaya ang bahay namin talaga yung parang nasa nasa probinsya lang. Ayan tingnan mo yung namin mga gawa kasi yan ni Sir. Kung hindi mo malawang panday ba o si Sir pala, shout out pala kay sa BFF ko sa sa LA. Daw siya guys, magpapadala daw siya ng $100 gawa na pang-ayuda sa palaro ko, kasi sabi ko ka naman mag-donate ka naman dito, sponsor ka. Sabi niya, sige, magpapadala ako ng $100 pambigay ko raw yung sa palaro nga. Sabi ko, mabuti pa to, sabi ko yung kaibigan ko, sabi ko si Loida naunahan po sahod si YouTube Shout out pala kay Loida Pakilyo, tsaka kay sa kapatid niya si Heater Aloe Vera, mga to sila guys, mga taga-Capiz to sila na
doon na nakatira sa ano sa LA. Mga pamilya nila, wala, nagkataon na kaibigan natin, kaya nagsusumusuporta sa ating pag-vlog, kaya para tuloy-tuloy yung pagbibigay natin ng ayuda ng GCash na load. Ayun, magsisend siya, kinuha kanina yung pangalan ko, sabi, sige pa dalang kita ng ng $100, kasi dapat daw $100, pamasko ko daw dapat yun, sabi niya, pamasko mo dapat, pero dahil siging pa laro mo dyan, bahala ka, basta yun na, bahala ka kung mo ka, ipamigay mo sa'yo. Kaya sabi ko, sige, bigay na lang natin pang load, gawa na ang nakakaano naman itong mga estudyante, kaya okay na, ipapadala niya raw. Kaya muli guys, maraming salamat kay Loida Paquillo ng LA. Salamat. Shout out pala dyan sa kaibigan ko na 35 years na kaming mag-best friend. Hanggang ngayon, away bati, pero talagang mas pa rin, matibay. Shout out sa kanya. LCD Kinya ng Bacolod, taga Bacolod, pero nandito siya sa magkalapit kami rito sa Siwansan. Kahit yung naiinis na sa akin kasi wala akong tuwing kausap niya akong pinag-uusapan na yung vlog, tapos nanghihingi pa rin ako ng ayuda sa kanya, sa mga papremyo, sabi niya na nandun, nasasayang daw ang pera ko, pero sinusuportahan niya, ito yung pingas yung namin, no? Ang dami mga tama yung tiles namin. Inaano niya pa rin ako, yung sinusuportahan niya pa rin ako, kaya maraming salamat sa aking best of friends mula pa ng 19 kasi na kami, mag best friend kami mula ngayon hanggang 35 years na. Shout out sa best friend ko na na nandito rin sa Hong Kong. Ay guys, pala guys, yung gusto ko palang pasalamatan yung founder ng FB page na hashtag number mo lodan ko. Bali siya nasa Saudi to siya guys, siya ang founder nito. Bali 15 months siya nang tinayo tong page niya, kaya okay naman kasi talaga lahat ng mga alagad niya yung full support sa kanya. Shout out Len, maraming salamat sa tulong mo Len, dahil nakita mo yung post ko, mo ako, niyayahan mo ako dun sa page mo na dun ako dun ko i-post, kaya tuwang-tuwa naman ako kasi full support talaga kayo. Ang dami napasok sa akin ng mga subscriber, saka yung mga likes nyo maganda, talagang sila. Bali ang ginawa ko rin tuloy, nakita ko na full support sila, nag-imbita ako, kaya bali 3 kami ngayon ng niya, yung sinusuportahan ng page niya, yung si Gina sa Italy, tapos dito si Miga Jovita, shout out Miga Jovita, yung Villaruel, yung niya, yung Mama Jovita vlogs at iba pa. Bali 3 kami tsaka ako, kaya salamat Jolie Sean Linlin, si Linlin kasi to kababayan ko to kaya salamat Lin ha, thank you. Ang isa pa lang sinusuportahan guys ni Jolie Sean, si yung nasa Italy, si Gina Bagares, yung channel niya, Oh My Ginto Channel. Oh My Ginto Channel. Guys, hanggang dito na lang muna guys. Babuna. Wag gigisa na ako ng gulay. Sa muli, ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabing maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Thank you. Anong account? Yung nakasite? Nakasite ba nakalagay?